Ma'am, mag-bill out na ka, ma'am. What? Mura ginabidyohan mo ko ni ma'am. Ay, nako. Ayan, kasi, ang hihilig kasi sa magagandang lalaki. Ang hilig sa magandang babae. O ano na pala nyo? Eh di wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig na lang kayo sa sasabihin ko. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin and it goes a little something like this. Kung gusto mo, Naunsa di ka, sir? Abi na ko, ma'am, ginabidyohan ko nimo. Sa'yo video nga, magbayad na kong Gcash. Ano gusto? Ay, ana gani ko, ma'am.